This video may contain scenes not appropriate for all of ages. Parental guidance is advised. In some part of the video, I may speak Bisaya, my dialect, Tagalog, the national language, and English, which is the international language. This is to accommodate the vast majority of the audience around the globe. Char! Hello guys, welcome to my YouTube channel and welcome to another product review video. But before anything else, please support me guys by clicking the like and subscribe button, and also click the notification bell so that you will be updated when I upload a new video in my channel. So without further ado, let's get right into the video. So, magtatagal na ako kasi yung English ko naubos doon sa last video ko. Wala, kasi, yung English ko kasi for emergency purpose lang, kasi pag may emergency lumalabas yung, English ko. Hindi naman tayo like, naturally, English, speaker. So, nakapag-English lang tayo pag mga, mga bagay-bagay na kaya natin i-explain in English, but sometimes, mostly kasi sinusulat ko yung sinasabi ko, so kaya ganun, sometimes scripted pa. Okay, so ang product na i-review ko ngayon is the 100% natural teeth whitening activated organic charcoal. Pampaputi siya ng ipin. Nabili ko siya in three pairs. Ito pa yung iba. Nakapack siya. So I bought it online. So I got it a little bit cheaper. So hindi ako nakamura ako at hindi ako napamura. Ano yun? Kayo na ako mausap dito, ha? Nakakapikon to, hindi ko maintindihan ha? The reason why na bumili ako nito, it's because yung teeth ko kasi kakaiba-iba yung yung shades na, at saka sometimes mga yellow, as you can see sa video, di ba? Medyo yellowish yung kulay niya. Parang dark, some kind of a dark yellow. So, I gusto ko siyang i-try to see if effective siya sa akin. Kasi marami akong nakikita online or marami akong nakita na video na pumuti daw yung mga ipin nila in just one try. Nung ginamit ko siya first night, I can see na naglighten o naglight siya yung naglight yung kulay ng ipin ko. One shade siya. Naglight. Oh, ang gulo na naman, ang gulo magsalita Hindi maintindihan, ano ba sinabi? Naglight yung ngipin ko, nag-whiten siya one shade lighter. So, I kinda impressed sa product nito kasi nag-whiten siya. So, ginamit ko siya ng 2 weeks and this was the result. Actually, it's a little bit yellow. Mas yellow pa ito dati, mas yellow pa yun kasi dito. So, it did kinda whiten my teeth one shade lighter, pero parang pag hindi ko siya ginagamit, parang mabalik sa yung kulay yung yung teeth ko. So it's kinda effective, pero I don't know kung ipaprolong siyang gamit kung ganun pa rin, like mas magiging effective pa ba siya. Ang ayaw ko lang dito is sobrang messy siya sa ipin. At saka dito sa gilagid, parang nanunuot siya yung itim-itim. At saka dito sa tongue, umiiwan siya ng mga itim-itim. So instead of brushing my teeth once lang, pagkatapos nyan, banlaw na, binabrush ko siya ulit another nang naglalagay ko ng toothpaste. It's because may mga naiwan na itim-itim. At saka pag nagtututbrush ako, tumatalsik yung itim. So, napakadumi talaga. So, yun lang yung ang ayaw ko nito. But the rest, okay naman siya. Nag-whiten naman yung teeth ko nito. At
maganda siyang gamitin. Hindi lang siya siguro maganda gamitin pag maalis ka ng bahay, kasi pag maalis ka ng bahay, nagtututbrush ka nito, kailangan mo talagang kuskusin yung ipin mo kasi para hindi maiwan yung itim-itim sa sa gilid ng ipin mo. So my final thoughts, it's good. Maganda siya sa ngipin. I've used it for 2 weeks before ako ngayon nagbigay ng review sa product nito. So nagamit ko na siya. So this was the result. Dito hindi kasi ito totoong ngipin eh. Fake ito. So, kasi medyo ano pa siya, medyo dark pa dito kasi nasira kasi yung ngipin ko nung ang situation nito is nag-basketball ako noon, tapos nahulog ako, tapos nauntog dito sa cement. So kaya nasira yung ipin ko. So yun, maganda siyang gamitin. Why don't you guys try this to see for yourself kung effective din ba sa inyo, just like mine. As I will continue using it kasi naman kasi tatapong. But overall, it's kung i-rate ko siya from 1 to 10, it's 7 lang siya para sa akin. So I guess that's all for this video, guys. If you have any question, just comment down below. I'll appreciate whatever you guys are going to write. Wag lang yung mumurahin yung ko doon na ano kasalanan ko, ha? Okay, lastly, napapakita ko siya. Ito na yung product na yun. Konti na lang yung natira. So it shows na ginagamit ko talaga siya before ako nagbigay ng review. Ito yung shades na. Medyo yellow siya dito eh. What about the chip? No. Kasi ito puti talaga to eh. Just got first. Tingnan mo dito, medyo nag-a-adapt siya. So, yeah, that's all for this video, guys. Thank you so much for watching, and see you guys next time. Once again, thank you, and this is your friendly YouTuber boy Visaya. Bye bye, guys.